Compress. Yun, ito yung malalaking nakuha namin na lobsters. Maraming kumakagat sa likod ko. Oh. Magandang umaga mga kaparparalan. Nandito naman tayo sa sapa. Kukuha tayo ng yung freshwater lobster mga kaparparalan. Yung mga kasama ko nauna na. Kami lang may mga na-recruit kaming magkuha ng lobster. Papakita namin sa inyo kung paano kukunin yung lobster. Dito po tayo kukuha ng lobster. Andun na yung mga kasama ko. Bali binaunan ko lang sila. Hindi pa sila kumakain mga kaparparalan. Yun. Andun po yung mga kasama natin. Yun. Baka nakarami na sila. Paano niyan namin kinukuha yung lobster mga kaparparalan? Ano, ginaima-ima lang namin. Aray! Tinam. Meron malaki maliit. Malaki to. Parang Battery. Kagatin ko rin nito pag hindi niya bitaw yung kamay ko. sige, try mo na. Ayun. Ang laki. Tignan mo. Ano mo we, ganyan mo, iputputan mo ng shot. Nagdakkel siya. May bisita tayong dalawa, si Kakiko at si Ka Frances. Oh. Tignan mo. Diba? Laki boy. Ayun. Ito po yung kinukuha namin, kinakapa lang. Karami na kayo? Marami na. Tignan mo. Oo, may porsilas pa. Tingnan mo yung mga naipit yan sa bulong. Ah, marami na. Oh, malaki. Yan. Mga 6. May sobra 20 na silang nakuha. Kakapa pa tayo. Kinakapa lang namin yung lobster. Ito si Kakiko at saka si Ka Frances. Oh. Ayaw nilang magpa-video. Yun yung lidman nila. Napapalibutan na kasi yan kaya hindi mo pa video. Yun yung magaling manghuli, si Kadungdong, ang kaparparalan. Meron? Oo, meron. Malaki. Malaki siguro to. Ingatan mo, iba ka maipit yung kamay mo. Ayun, nagipit nga. Aray! Kinakapa lang namin mga kaparparalan. Ang samak ng abot niya. Daming sungot. Tignan mo siya. Ang daming sungot ng balay niya, oh. Oh. Tignan ko pare ko ibe. Malaki na siya. Ano to? City. 7 inches. Opo. Yun. Babae. Babae siya. Ilagay mo na dito. Pero parang maliit yung isang kamay niya, oh. Masukal. May nahuli daw siya. Malaki pare ko eh. Malaki daw. Tignan natin. Tignan mo pare ko eh. Patingin, patingin. Saan dyan? Oo, nakakapot siya sa ramot. Oh. Yun! Ito po yung kinukuha namin. Kinakapa, Kinakapa lang yan. lobster, freshwater. Dito kami sa maayos na tubig. Lagay mo sa pagkargaan. Ano kuha mo? Same size na nakuha ko. Oo. Parang sinirti tayo may mga alalay kasi tayong mga gwapo. Barangay gwapo. Barangay gwapo. Nakuha mo na. Dito, kinukuha ko pa. Aray! Masakit. Aray ko. Bakit masakit yan? Nakaipit sa kamay ko pare ko. Masakit. Tanggalin nyo. Agay. Tanggalin nyo. Idisip mo lang dyan sa pagkargaan. Bakit katawan nyo yung naipit? Nagdaran yung kamay ko, oh. Aray! Oh? Pare ko. Size. Size 5. Nagdara yung naipit nyo. Binatok na niya. May nakuha yan ba? Binatok niya sa kailaliman. Pare! Malaki. Malaki na to. Oh! Ang daming anak. Anak, itlog yan. Hindi yan anak. Parikoy. Ang daming itlog. Daming itlog. Hindi anak yan. Oh. Mga ano to, 700 plus. 700 Lagay mo na sa pagkargaan.
Ayan. Galing-galing ni Kadungdong. Ang dami dito sa ano. Batukin mo na naman. Sa kwan. Umay lang. Okay, sakit. May nakuha si Danilaw ay si Kakikaw. Oh. Ito yung hinabol ko kasi oh. Ito yung hinabol ko, karpan na maliit. Oh. Uy. Ayos. Sabi ko sa yung batukin mo di. Baka mayroon pa dyan, batukin mo ulit. Chup. Yung adin nyo ni. Adin nyo ni ah. Adi, ito na natin tutumakan. Tani maturog. Natutulog siya, natutulog. Ayan. Sige, sige, videohan mo ako, kituman ko. Lapit mo lang. Nay! Nay! Nakabulos! Pabulos. Ay, andito. Andito nyo. Masanin sa nakabidyo na eh. Andito, dalawa sila. Nagtakas. Yung isa, tatlo sila. Oh, Awan video nun sa nakadep. tatlo. Dalawa pala. Ito po, nakuha. Nahuli na naman daw. Tignan natin, hindi niya nahuli yung nakaturog kanina sa igid. Nakagat na siya. Ayan, aray daw. Wala man, hindi naman masakit. Katamtaman lang. Oh, nandito sa buho, sa butas. Ito po. 4 cm. Ang laki. Ugi. Ugi. Ito po yung kinukuha namin mga kaparparalan, no? Ito. Oh, ganito. Ibubulos natin para maglaki pa siya. Dito lang sila sa mga ano, ugat ng mga kahoy. Meron akong nahuli. Oh, ito. Maliit. Patakasin natin. Medyo marami-rami na rin nakuha. Meron pa rin kay? Liliit yan? Nakuha mo? Dalawa? 3 at saka 2. Pakawalan mo yung isa yung maliit. Ito, Oo. bulos na natin. Oh, para may balikan pa tayo. Ano, di, bye-bye. Magparami ka, magpahuli ka sa amin ulit. Meron pa rin kay? Malaki? Maliit? Ano? Tulungan kita magkuha? O kayang-kaya? Kaya na to. Hindi ka ni Panger. Maglang maglusot. Okay. Ako na nagkwad yun. Nagdulog yun. Tignan mo baka may anak na naman. Yung mga Wala. itlog. Harap mo daw dito pare ko eh. Lalaki to. Be? Ano ata yung paghila ko? Naku, di saan? Di sana ta. Be, patingin be. Oh. 4. Isang kamay lang gamitin mo pare ko be. Oh. Sa puwit ka maghawak. Baka maglag to? Hindi, pakita mo lang sa akin. Oh. Oh, malaki. Babae yan pare ko eh. Babae. Oh, Bakit paano malaman babae? Bakit may ganito ito? ilapit mo sa buto mo pare ko yung laki. Lagay mo na doon. Be, patingin. Chris. Ah, ayos. Ganda na naman nyo, pay-pay. Meron na naman daw nakuha si Kakiko. Meron nakuha si Kakiko. Malaki ba yan? Ah, Malaki. na yan. Malaki na, malaki na. Lagay na yan. Karga na. Dati sa banga. Meron. Maliit siya. Na yan, 3, 4. 3.5. Oh. Magbitin-bitin ba siya? Nagbarbel. Medyo mahina yung pangalap dito. Parparalan. Da! Mga 5 siguro to. Malaki. Oh.
Yung hima mo. Tapos mo na. Kuha mo na, wala pa. Lupa ko pa, may inipit. May inipit siyang ano. Ayos. Mga 5 lang yun siguro. 5 nga. Oo. 5 yung ipit niya ba? Oo. Oh. Yan, may nahuli si Parikoy. Aray. Mga paray, patingin. Litang pare ko. Okay na yan. 4. 4. Goods. Ang ganda ng kulay Inipit pare. niya, oh. Hindi niya batan talaga yung ipit niya ba pag makaipit siya. Oh. May nakuha na naman si pare. Pare ko. Aray ko, aray ko. Aray. Wala, hindi ko maramdaman. Aray. Wala, hindi masakit. Hindi ko naramdaman. Aray. Oh. Hindi masakit, hindi ko naramdaman eh. Wala, hindi ko naramdaman. Oh. Ang laki. Hindi, sakto lang. Huwag masyadong malaki pare ko. Oh. 6, ay babae. Bigay mo na pare ko. Pare ko. Meron. Nakaturog siya oh. Eh? Oh. Dito siya sa ngato nakuha. Oh, buntot niya yan. Yan Oh, yung buntot niya. Oh, sige, dandan mong ipangataw. yung ima niya ba nakaipit? Sa kamay mo. Oh, may anak na naman pare ko eh. Hindi pare ko, itlog yan pare ko. Ay, itlog pala. Oh. Tignan natin yung itlog niya, be. Mga 400 plus na naman. Hindi, maliit lang yung itlog niya. Oh. Be. Yung ano niya, Oh, maliit lang yung itlog niya. nakalak. Ginlak niya yun sa kamay mo. Oh, dalawa. Oh. Oh, marunong yun magbarbel. Katigas. Meron pare ko. Meron. Oh. Nasa ngato sila. Nasa ibabaw lang. Oh, hindi sila nakaano sa about. Nagawa. Malapit na mag-molds daw. Malambot na siya. Hindi pa, matigas pa siya pero yung kulay niya ba oh. Ah, malapit na yan. Wala na. Nangingitim na oh. Meron pare ko. Meron. Malaki maliit. Malaki to. Tignan mo, baka may pagsalbang niya dyan. Baka parang flashlight. Yan na siguro yung parang sardinas. Hindi. Bagong luno to, malambot, baka mamatay. Dandanin mo lang eh kung bagong molds lang siya. Oh. Ah, Nasaan na yung isang Ay, nasaan yung kamay niya? pare? sinanggal mo yung kamay niya pare. Ako natukkol. Sayang. Sayang pare ko. Pare, Bitawan mo to pare ko. ipaputol niya daw yung isang kamay niya para pantay. Sayang. Sayang, tanggal yung kamay niya. Bagong molds lang kasi. Oo nga, malambot. Sayang mo ng drink. Mga 4 pare ko. Press lang pala, maliit. Malakas Ay. yung gutad niya. Ilagay mo na pare ko. Malakas yung gutad niya, meron sa'yo dyan. Meron dito. Kautin mo. Kunin mo. Kautin mo na ikaw mag-kaut. Saan? Yan sa pako. Yan. Dito. Oh. Mga tres din. Mga 3 din kalaki niya. Oo. Sabi ko na. Okay. Virgin Pures. Okay. Hindi na yan, 5. Ay. Aray. Sakit ka na. Dakal. Uy. Sakit Ay. ka. Sakit ka sa Ay. Sakit. Tani, nag-alak. Gay. Hold pa. Aray. Aray. Tanarag. Uy, malaki. Hindi siya buntis. Yung mga kasama kasi mga kaparparalan mabuting sila maghuli. Ay maipit daw sila. Good size. Ang size ba yung ipit niya sa kamay ko? Saan? Dito. Oh. Nalak nga yung kamay ko, nalak ko rin siya. Gilak niya yung dalawang kamay mo. Giipit niya. Agay. Walang awa. Walang awa kong kumagat. Lagay ko na. This one. Taon mo na. Oh, tapos na kami mag-lobster. Ay, kami po aakyat na. Akyat na tayo at magtatakas na tayo. Ababa na po yung init. Tapos na po kami nag-lobster mga kaparparalan. Paalam ilog. Thank you. Sige, bubo mo. Gandanin mo lang ha. Namatay talaga yung luno. Sayang. Oh.
Huwag sanang mamatay yan isa. Yung nakuha namin mga 60 siguro ito, 70. 70 heads na naman. Yung ano, mga kamangyan. O sige, Magbilang ka. Oh no. compress. Yun, ito yung malalaking nakuha namin. Na lobsters. Yung mga kamangyan kung naga. Maraming kumakagat sa likod ko. Oh, Sipit sila mga kamangyan. compress kayo, compress. Medyo malaki yung kay Dongdong. Yun o, nagatakas na yung isa o. Nagatakas. May nagatakas na isa mga pare ko. Wait, Nilo. Ka. Palaban. Okay. Tapos na po kami nagkuha ng water creepage mga kaparparalan. Uwi na po tayo. Sana mag-subscribe kayo, like and subscribe, share. Don't skip the ads. Para matulungan nyo ron pa kami. Mahirap yung ano namin. Pamumuhay namin. Maraming salamat. Thank you.